Ay, nako, the best talaga kapag oo nga pare, di ba? Sarap. Uy, si ano? Uy, Yossi. Sigarilyo tago mo. Ako par, nakatingin sa Yossi mo. Sabi ko na. Ba't kasi nandito yan? Abang ina, mukhang walang tamang gagawin to. Tingnan mo, nahihina sigarilyo na. Ubusin mo na yung Yossi mo. Awa naman, walang ano. Ay, naku, mukhang may binabalak to Naku, yan. Hindi niya alam, naka-video yan par. Tingnan mo Tingnan mo yung mukha Gagawin to, putang ina to. Mukhang adik Uy. Gagawin po. Ay tao. Putang ina ka. Putang ina mo. Putang ina, mukhang adik Gago ka. Gago. Di ka maalang magulag mo. Putang, di mo lang nagpasalamat. 1 hour later. Hindi ko makita dito si Boy Yossi Uy, sino yan? Hoy, anong ginagawa mo? Sumasayaw. Bigla ang puta. Ay, alam ko na par, nahingi ng Yossi. Nako, wala Yossi, wala. Balik ka na lang mamaya, balik ka na lang. Uy. Bigyan nyo na lang nga yan. Wala nang hihirit isa lang ha. Ito, kunin mo to. King ina mo, laki-laki ng katawan mo, di ka magtrabaho. Wag ka nang babalik ha. Uy, ano yun? Nagkago, putang ina. A few moments later. Brave, Ricey, boys and girls, and lantern sa... Uy. Teka lang. Ako, dito na naman yan. Alam ko na isa to sa na-miss nyo. Huwag na kayo magpakabis, pero at least lagi pa rin nasa list, kahit walang nirelease. Yung mga dis, buti na lang natiis ko kahit nakakainis. Saan di pa lang ipanis na wala kong kailangan ni please. Ako lang shit! Panis! Malupit. Ba't dito ka? Di ba sabi namin huwag ka nang babalik? Naku, nakatingin sa cellphone mo, pre. Uy. Saan ka pupunta? Ay, yung cellphone ko, pre. Hoy, amin yan!